Daan-daan taon na natin pinag-uusapan mga philosophers, mga modern thinkers, ang lumalaking butas ng wage gap, ang iba't ibang diskurso ng gender equality, ang lumalalim na analysis sa human dignity. Ito ay ilang daan taon na pinag-uusapan nila Aristotle, René Descartes, Plato, at meron na naman tayong makabagong kailangan pag-usapan bilang isang lipunan. Yon ay ang kadirig kapag maitim ang singit. Question mark. Hindi ko mapigilan sa'yo. So kapag kailan meron nag-viral sa social media na parang sagot ng isa sa mga contestants doon o isa sa mga kasapi doon tungkol sa sagot niya dito. So atin na agad simulan. Woo! First impression kasi namin, magugulat talaga kami pag sobrang sexy mo, tapos bigla-bigla makikita mo maitim yung singit ng babae. Talagang magugulat ka nun. In most people's perception, Okay. when the singit is maitim, is usually dirty. May hypothesis doon na if the singit is darkened, then does it follow, di ba? Sa mga philosophy major. Sorry. Kung totoo ba to lahat? Kung scripted ba? Let's see. Hi, I'm Bernadine Bernal. I'm 25 and I'm a freelancer and content creator since 2021. Hi, I'm Darius. I'm 32 years old and I'm a musician. Hi, I'm Isabel. I'm 22 years old. I'm a business owner and a content creator. Hi, I'm Jack, 31, videographer. Hi, I'm Paolo, yapper, 5 years old. Round 1. Battle of the Takes. I will throw a controversial statement. Each side responds. Nako, controversial statements! Number 1. Kung maitim ang singit mo, hindi ka maalaga sa katawan. Hindi! Kasi may mga factors yan sa katawan. Meron yung mga bodily, di mo mapipigilan. Pwede mong i-lessen, pero hindi mo mapipigilan yung kung yun ang genetics na meron ka din. So, tingnan natin. Commonly na lagi narinig ng babae yun. Pag maitim ang singit mo, parang hindi mo nalagang katawan mo, which is parang unfair. Kasi diba? Kasi may parang babae yung pinakamaarte sa lahat. I mean, comparing to guys. So, laging malinis, so laging makinis, yung gatong bagay. So, pag sinabi niya na parang hindi ka, I mean, like, unhygienic ka kasi may linis ko. Parang, yan sakit nun, ha? In our perception, or basically like, in most people's perception, Paano siya magsasalita para sa most people? Gobernador General ba to? when the singit is maitim, is usually dirty or unhygienic. Parang yun na yung ano namin program namin. Paano? To think like that. Do you think mali ba So, yun? yun nga yung mali. Mali yung thinking niya, parang, ayun, agad yung nasa isip niya na parang, ay, bet ang itim, ang dumi-dumi, gano'n. Saan nyo nakuha yung thought na, I mean, like, nakita kayo ng maitim, madumi agad. So, like, I mean, like, as a Filipino, di po nakita ka din ng ganong color, di ba? Kasi may mga tao na mas marami maitim dun. So, walang ganong thinking pag ganon talaga yung coloration ng katawan mo. So, sabihin natin magkakaroon ng discoloration dun na mas maitim, wala ka makikita dun kasi maitim na di ba? So, ibig sabihin, nanggaling lang to sa ating parang racial mindset from before yung mga, siguro yung mga sumakop sa atin before, mga nakuha natin sa kanila na klase ng thinking. Kasi kayo manggi tayo unang-una di ba? Pero, ewan ko. Kung sexy ka pero maitim ang singit, turn off pa rin. For me, the definition of sexy is like being confident. Putting out yourself, even if there are some imperfections about your body, it's like, it's the definition of sexy. Okay, so ang sabi nito parang sexy is confidence. Okay yun. So I don't think it's a turn off. Para sa akin ganito yun. Wait puyat ba si Kuya? Okay ka lang ba dyan? Parang yung mata niya, parang yung meme, yung parang namamaga yung mata ko. Magugulat talaga kami pag sobrang sexy mo, tapos bigla-bigla makikita mo maitim yung singit ng babae. Talagang magugulat ka. Parang, ano lang kami, yung first expression namin, nakakatawa lang sa una. Pero bakit, pero di ba alam niyo naman na normal siya? Alam na maitim normal, masingit. pero kasi minsan yung lalaki, tinitingnan mo na yung sa labas palabas na nyo Pero pag nakikita na yung binabanggit natin kanina, siguro parang mabibigla din kami. But yung dito iba, tapos yung sa labas iba. Ano? Di ko naiintindihan, man. Parang Chinese characters yung pag-explain niya. Statement 3 na tayo. Oh my God, ang bilis ng mga statements. Talaga ito rin yung mga lumalabas sa mga hearing at mga Blue Ribbon Committee. Pero ilang buwan na, wala pa din. Nakukulog. Pag lalaki, okay lang maitim ang singit. Pero kapag babae, hindi. Parang double standard ba siya? Double standard talaga. Kapag lalaki, laging okay lang yan. Kahit anong gawin yan sa katawan nila, parang di okay lang yan. Wala nang papansin ito Basta may I think sa lalaki, okay na siya. Pero pag sa babae, kahit na gaano ka sexy, parang kanina lang. Kung maitim ang singit mo, sobrang parang nakaka-bother para sa kanila yun. Napaka-specific yung singit. Parang siguro mas maganda kung may maitim na parte sa kanila. Pwedeng kilikili o leeg, yung mga ganong corners ng body. Kasi parang makikita agad yung singit isang tao na nakadamit ng buo So, mas hindi siya obvious Mas hindi siya agad-agad Oh, syempre kasi kami lalaki. Anong meron sa katawan namin, yun na yun. Hindi
Hindi ganun yun. Hindi pwedeng may double standard na ganun. I mean, maganda alagaan natin sarili natin, okay? Meron tayo mga bad habits, meron mga good habits na pwede maapektuhan yung physical appearance mo. Yung appearance mo mismo, depende na lang din yan sa confidence mo. Pero kung yung mga bad habits na meron ka ay naapektuhan ang appearance mo at nakikita to na ibang tao, diba? Makikita nila, kamusta na? Mukha kang parang bakang 3 oras ang tulog mo para mamamatay ka na bukas. Then, isa yun magandang way na malaman, na pala, hindi ko na pala naalagaan ng sarili ko. Kahit ako kahit nung titignan ko sa sarili ko, sabi, meron pa ako dito pwedeng ko pang mas focusan, meron ako dito mas pwede pang bantayan. Hindi naman kailangan parang American Psycho, yung nakatingin siya sa salamin, tapos parang pinner-perfect niya yung sarili niya, parang psychopath. Di mo kailangan maging ganun level. Okay lang yun, bantayan mo lang yung sarili mo. Like, alam mo yun, pwede mo naman pagbigyan ng sarili mo. Iba kasi kami sa babae. For example, ako, di naman ako gano'ng kaputi, okay lang sa akin. Pero pag babae, mas maputi pa yung kaibigan niya kaysa sa kanya, parang nai-insecure siya. Siguro mas likely, mas less likely, pero pero nakikita ko naman sa kanya ang pagkatao na okay lang sa kanya kung ano siya Kasi magiging double standard din pag sinabi ko, ba't ganito yung itsura mo, ganito ako mag-comment. Diba? Baka ganito na talaga siya. Pwedeng gano'n. Kung ikaw ay ganyan na, bakit hindi pwede maisip na isang babae sa sarili? Eto okay. Kung healthy naman ako, wala naman akong ginagawang nakakasama sa katawan ko, kaya may mga ganitong klaseng epekto. Kung epekto man yan sa itsura, health, sa iyong utak, then walang problema yun. Pag lalaki, okay lang na gano'n yung singit namin. Importante ano tawag dito? Pag may muscle ka, gwapo ka na. Pag may muscle, gwapo na. Pero yun siguro isa standard naman ng lalaki. Na pag sa lalaki, kung pangit ka, at least maghanap ka na ng paraan na magka-muscle. Paano pag meron pareho? Kasi hindi naman kami maghilig mag-brief di ba? Naka-boxer naman kami, hindi naman yung nakikita Hindi ako nag-brief. Mas gusto ko naka-boxer. Mas maganda ang bagsak ng itlog. Mas pressured ang girls pagpaputi ng sila. Feeling That's ko. true. Yes. Is it not? Girls should be more concerned na magpaputi sila ng singit. Kasi, guys, only DC during daytime. Pero aside from that, hindi na makikita. So I think girls should always parang take care of their, yung singit nila na just make sure na it's decently maputi or makinis. You think it's like dirty? Because you know it's not. I mean, You have a brain, you can use it. Yeah, pero it's just unpleasant in our eyes. Oh my God. If you see Mike Okay. na singit, it's like, it's like a deal breaker for you. Ito, pwede ka naman magka-preference. Like ko sinasabi, pwede ka magkaroon ng preference. Kung gusto mo ganitong kulay, gusto mo may tattoo, wala, gusto mo may bahala ka na dun. Pero kailangan mo pa rin ma-unlearn at relearn na saan nanggagaling tong mga preferences ko. Naging preference ko lang ba to kasi ang nakikita ko palagi na pag maputi ang isang tao ay mas malinis sila. Hindi. Maraming maputi na maiitim ang budhi. Maraming maputi unhygienic. I mean, pag kinilatis mo na sila, siguro ewan ko pag sa kanilang ngipin, sa kanilang body odor, kung ano man yan. Pero meron pa rin din kasing mga parang klase ng sakit na hindi mo kokontrol yung amoy mo, or meron mga klase na diagnosis o disease na ganito ang kulay ng ngipin mo, or I mean, sobrang daming factors para doon. So kung magkakaroon ka ng preference, at least mahaba an open mind pag magkakaroon ka ng preference. I mean, make sure na ito yung preference na talagang natural sa'yo. Hindi siya parang na-misinterpret mo lang growing up na ito lang dapat ang trip ko na klase ng tao. I won't say, pero it's just unpleasant sa eyes. Unpleasing. But that's like, if I see an ugly looking person, it's also like unpleasant for me. So, Wait, yun nga. Ano ba ugly person sa'yo? Diba? Beauty lies on the beholder or the beer holder pag lasing ka na. Pero ano ba muna ugly sa'yo? Klase na rin ang preference yun. Hindi ko kailangan pilitin sarili mo magustuhan kung ayaw mo Diba? Wala naman namimilit Walang ganun. Kaya nga meron, diba, may decision, meron kang dating, diba, na kinikilala mo yung tao. So, kung sa perceptive lang na parang skin deep, meron talaga mga natural na inclinations ang tao. Meron siya mga natural na biases na trip nila. Ngayon, kung masaya ka na doon, go. Pero kung ikaw yung klase ng tao na, iisipin ko, bakit pa ganito ang tingin ko sa ganitong klaseng preference na meron na? Ano kaya meron? I mean, kung may time ka lang naman na kilatisin pa ang iyong mga opinion sa buhay, di ba? Kung may time ka, pwede na naman gawin. I mean, hanggang saan naabot yung effort mo hanapin ang katotohanan sa sarili mo. Round 2. Who said it? We have real anonymous confessions from men and women about singit issues. You will guess if it was said by a guy or a girl. So lahat pala to tungkol sa singit. Okay. For this one, you're gonna use the bell to say or to answer. Press mo ni notification bell. Kung maganda ang katawan, pero may Lalaki. Parang galing sa kanila to di ba?
think boys ang nagsabi nun. Guys said that. Kasi more on judgment. Kasi hindi naman singit lagi yung tinitingnan namin. Agree. Medyo awkward ako. Singit lagi tinitingnan. Oo nga. I mean, well, kasi yung question din naman, as in nakafocus dun eh. So, pwede rin naman ma-frame siya as talagang more of a loaded question. As in, question siya na mas madadali. Mas mas prevalent na ngayon sa ating society. Mas sharp at mas mainit sa kanila yon kumpara sa babae. Siguro, example is, pag ito gawin mo about sa height. Sa height naman, mas mainit at mas controversial siya para sa mga babae. Kasi pag sa babae, maliit, okay lang. Pero pag maliit ang lalaki, parang ang laki niyang dagok sa kanila. O sa mga babae, yun yung mas hinahanap sa isang lalaki na basta may ganitong height, di ba? Nainig mo yun sa mga normal na usapan. So ito question na to, ito talaga ay i-expect ko na talaga na matadali talaga yung mga lalaki dito. Okay lang yun. We can have conversations sa talagang hindi naman equal palagi. Okay lang yun. Ganon nagpupush sa isang conversation at dapat open-minded ka sa mga ganitong topic. Okay lang maitim, wag lang maasim. Maasim ang hininga o ang pawis? Confession number 3. Lagi akong nagamit ng Babae. mga papuputing sabon. Yung nakalabas sa akin lahat. Naman lagi may joke sa lalaki. Okay na yung mga yung mga sabon na pinagsama-sama. Ipahid mo lang sa'yo, sa mukha, sa buhok. Okay na yan. Well, hindi mo yun matatago. Okay, meron mas mataas talaga yung likelihood nun kumpara sa mga babae. Sa babae talagang may mga amoy yan. Meron yung klase ng clover leaf diagnosification of the brown tree of the Edens. May mga ganun. Hindi ko alam. Sigurado mga girlalus yan, mga girlies. Girl lalus. Bakit? Kasi It's gusto nila baddies. lagi yung malinis kayo. The term is baddies now, bro. Gusto nyo ba, Keep up with the Ayun times. naman, pero yung girls talaga more. Ito, throughout dito, wala na nagsasabi talagang generalization na lahat. Okay? Ito ay mas likely lang. Ganun lang usapan. Walang kahit kailan magsasabi, kahit ako, ng lahat. Lahat ng lalaki, lahat ng babae. Walang ganun. Meron laging minority o meron laging lalabas doon sa general consensus na yun. Okay yun. Madungis ba? Hindi naman madungis. Ibig namin sabihin, mas maarte yung babae kaysa sa lalaki. Sinabi mo yun, yung maarte, di ba sinabi isang babae ganito? Kasi may parang babae yung pinakamaarte sa lahat. Doon ako nandire. Yung maputi at makinis, yung puti. Lalaki yan? Tapos biglang maitim ang sila. Dapat pinapakita nila yung mga at na to. At saka wait, saan galing tong mga to? Ini-edit ba nila yung like legit ba talaga tong mga reply or what? Kasi una-una ang linis. Wala akong kilala sa Twitter na ganito kalinis mag-post ang tweet. Grammatically correct, tas pare-pareho. So, syempre, i-expect ko na rin, meron din porsyento nitong video at talagang for the views. At ako'y naliwanagan dahil nung gumising ako, sabi ko na nga ba, merong nung nagtanong na si Charlie B, isa rin influencer, tungkol doon sa nag-viral ng Miss Gazette vid. So, tinanong niya kung totoo ba to lahat, kung scripted ba, at ito ko lang masasabi dito. When we decided to explore this topic, we noticed that crotch whitening products remain among the best-selling items across various online platforms. So napatanong sila, why do women care about this issue more than men? Madami pa ibang pwedeng tanong dyan, baka sila ang mas mahiling magbenta kaysa sa lalaki, diba? Marami pa iba, pero yun ang naging tanong na sumulpot sa kanilang isip. Kanilang recent video tungkol sa mga singit, our editorial team decided to present the topic to a debate format. Okay? Naturally allowing two sides to face off, the pros and the cons. The goal was to explore the question, is having a light crush really important? Kahit naman daw pwedeng mag-express ng opinion ng kahit sinong tao, meron talaga sila intentional na nilagay na magkaibang opposing points of view. So ibig sabihin, simula pa lang, magkakaroon talaga ng clash. In other terms, rage bait. Pero hindi daw. Sinabi na dito na with men representing the side that a dark crush is unattractive. Bakit nauna na agad yung conclusion dun sa premise? Bakit yun na agad ang nilagay natin? Diba? Mas maganda sana kung habang pinag-uusapan, doon lalabas ito. Hindi simula pa lang, meron na tayong parang gustong direksyon. Hindi ganun po ang isang debate. Sa isang debate, mas maaari talaga mas madali ang isang side kumpara sa isa. Pero doon, mas mahirap yung argument ng isa. Ibig sabihin na mas lalabas ang tunay mong galing kung paano mo mahahanapan ng magandang direksyon yung argumento mo sa isang bagay. And women defending that it's completely normal. By the end of the video, one side learns that skin discoloration is normal. So meron narrative na, okay, itong tingin ng lalaki, doon sa video itong tingin ng lalaki, magtagal-tagal, normal lang pala. Tapos magkakaroon sila ng open understanding. Pero ganun din, hindi na siya naging genuine kasi may intention na tayong iniiba dun sa debate format na gusto natin gawin. So inadmit naman nila na nagulat sila. Ba't kayo nagulat, man? It's social media. At kung nandito ka sa lugar ng social media, dapat inaaral at tinitignan mo na din yung mga nag-viral before. And nakita mo na yung mga trends, nakita mo na yung mga paraan para mag-viral, diba? Rage bait, merong poverty corn, marami yan. Lahat yan gasgas na at ginagamit lagi. Yan. The content was never created as rage bait.
rather, it was our attempt to highlight beauty standards in a balanced, thought-provoking way. Paano siya magiging balance nga kung meron na tayo agad sinimulan? So, medyo naguguluhan ako doon. We deeply care for everyone who takes part in our studio discussion, and it saddens us to see the negative comments directed towards some of the male participants. Binato nyo sila sa ilalim ng bus eh. Simula pa lang, ito ang kailangan nilang isipin eh. Paano kung hindi na? Sana hindi mas naging 100% yung kanilang mga opinion. Sana meron silang common ground na, okay, kaya pala ganito ang tingin ng mga tao sa discoloration in general. Pero hindi, kailangan maging tungkol sa gender siya. Kahit meron namang factors involved regarding sa gender, pero parang doon na tayo lagbet lahat eh, sa gender. Na parang gano'n lang siya kasimple. Pero nalalim pa naman ako sa opinion. So yeah, this Monday we will reconnect to make an updated video addressing the issue and reaffirming Amijo's mission to rethink beauty standard. Tulad ng naramdaman ko nga before, masyadong parang cartoonish or fake yung persona ng mga lalaki doon. Kahit meron sila inisprinklean na parang katotohanan, hindi siya 100% totoo. So, tatanungin kita, kung ang isang katotohanan ay 50-60% totoo lang, or the intentional na pag-place nila nung ganong klaseng notion, totoo pa rin ba siya? Kahit sabihin mong 70-80% o kahit 95% ay katotohanan. Katotohanan pa rin ba siya? Ang katotohanan dapat 100%. Dapat buo para masabi natin katotohanan siya. Kahit sinabi nila dito na yung mga participants were free to express their thoughts, panguna pa lang, primera pa lang, meron na agad silang pinlace na opposing points of view. Tara, hinayaan lang tumakbo yung argumento. Baka siguro nahapyawan lang na mas ang mga babae, mas pressured sila na maging mas maputi, mas makinis. Okay lang yun kasi yun yung natural. Pero kung simula pa lang, kasi ang lalaki ganito, ang babae ganito. So, tapos na-box na sila sa ganong klaseng lugar. So, nagkaroon lang siya ng parang agenda tuloy instead of isang genuine debate na usapan ng mga participant. Kaya ako, nung binapanood ko siya, ayoko laitin yung lalaki. Makikita nyo naman sa isang comment dito, bakit ganun ang comment mo sa maitim na singit pero yung mukha mo, ang dami pang tagyawan. Ang unfair nun sa'yo, di ba? Kasi pwedeng stress ka sa buhay. Baka yung trabaho kailangan mong pasukin ngayon, ito nangyayari sa'yo. Puyat ka, ito ang kinakain mo, sobrang mamantika, naapektuhan yung mukha mo. Unfair sa'yo na expect ko na bakit hindi makinis tong mukha mo, bakit puro dumi. Na pag binawian ko yung lalaki sa kanyang itsura dahil sa tingin niya sa ganong klase, kasi makita ko sa comments is tulad ng mga lagi na lang yung mga mukhang sigbin ng mga ganitong opinion sa mga babae, di para binaril ko yung sarili ko doon na kung siya ay kinocall out ko doon sa discoloration, ano ko nagkaroon ng karapatan para laitin din siya physically o di bumalik lang din sa akin. It defeats the purpose of the debate. Ibig sabihin pala nun, kung pogi siya, isipin ba pwede? Diba hindi din? Kumbaga, syempre yung ano lang yun, yung emosyon ng tao ang nagsasabi, no? Hindi siya nag-check out sa akin as parang aha moment na kita mo, pagod ka, di ka pwede. Hindi siya gagana logically para sa akin. So, yun nga, it makes sense kasi ito pala yung parang behind the scenes na ginawa nila. Kumano naman, nag-viral naman yung singit video. Tinitingnan ko rin yung kanilang YouTube channel. Marami rin about sa singit. Marami din about sa mga controversial topic. Gets ko naman. So, gumana naman. Sana mabigyan rin dalawang kuya doon ng tamang protection lang sa kanilang naging backlash dahil doon sa setup na binigay sila. Yung video nga up pa rin ngayon. So, siguro mag-stay na yun at magbibigay na lang sila ng para update tulad na sinabi nila dito. So, patuloy yung video. Guys said that. Di na lahat. Pero yeah, generally. Lalaki talaga yung mahilig ma-judge. Especially kunwari, galing sa beach. Wait lang. Stop tayo doon. Ang judgment on both ends yan. Hindi siya mas general. May mas general na judgment ang lalaki. Meron din mas general judgment ang babae sa isang particular topic. Pero meron din ang mga babae mahilig mag-judge sa kapwa niya babae. And vice versa. Sa lalaki. Round 3. Role reversal. The mechanic is each team is assigned a gender swap scenario and must act or react. You're a girl and you're on the beach with your friends. And your guy friend says, maganda ka sana, kaso may kaso mo. How do you react? Tangay na, judgmental mo naman, pre! Patingin nga ng sigit mo pa mo eh. Sasabihin ko sa'yo. If ako yung girl, diba? Oo. Parang full package naman ako, pero may X akong konti. Tapos babanatan yun. Why not focus on the wholeness? Pero yung like minor na parang mga baggage? Imperfections. So no. Ba't niyo papansinin yun? Ano kung mukha kang singit? Paano na? Paputi man o maitim yan pero kung mukha kang singit, ano ba sama sa isang singit? Round 4. Trigger tally. True or false? Statement 1. Ano? Babate? Tapos private parts? Mas expected sa babae na flawless kahit sa private parts. Well, mas marami mga products na yung sa private area na parang cleanliness, diba? Mas marami dun. Girls are expected to have like whiter crotch because the whitening products are more targeted to women. Kung lalaki may maitim na singit, hindi big deal basta may abs. Ito, false. Bakit? Kasi, tingnan mo, kunwari may abs ako. Tapos pagka naka-speedos na ako, parang yari naman pare. Ba't ang itim na singit ko, diba? So, alam mo yun, may deal breaker. So, singit siya in general.
naman. So, I think mas maganda nito, iba yung hinahanap ng iba't ibang gender sa isa't isa. Parang dito mas loaded question talaga siya for the guys. Sinasabi mo lang yan ngayon, pero commonly talaga, it's true na walang pakialam ang lalaki sa singit nila. Laging basta may abs, okay lang. Kahit na gano'n pa kaitim yung singit nila, okay lang. No judgment kasi nga, it's more on hyperpigmentation. Pero yeah, hyperpigmentation. It's how men thinks na parang basta may abs. So, ibig sabihin ba, pag pangit ka, pumunta ka na lang sa gym? Yung ba yung dating doon? So, nasa katawan na nila yung ego nila, ganun. Kung confident ka, hindi mo na kailangan magpaputi. Hindi. True or false? No, hindi na kailangan. I mean, kung confident ka, ano siya, para siyang cycle. Hindi mo nakukuha yung confidence na out of nowhere. Nakukuha mo yan sa iba mo pang mga habits. Confident ka kasi kumakain ka na maayos. Confident ka kasi tutulog ka na maayos. Confident ka kasi binabantayan mo yung mga ginagamit mo para sa iyong katawan. So, it doesn't matter kung kaputian pa yan or sa eye bags or sa height mo. Diba? Parang doing is believing. Kung sa simula pa lang, bata ka pa lang, ito na naririnig mo. Nung bata ka pa lang, ito ang mga sinasabi sa'yo, masasakit na mga salita tungkol sa appearance mo. Mas mahirap i-build yung confidence na yung paakyat. Mas mahirap kang magkaroon ng gano'n. Tignan mo kami, hindi maputi. Pero confident. Hindi naman kasi siya required. Hindi siya requirement. Dark singit is caused more by society than genetics. True or Wait, false? hindi ko gets yung question. Cost more by society? For me why did Cost it more. became na more caused by society than genetics? Kasi Diba genetics ang singit din? Genetics, yung parang mga ginagawa mo sa pang-araw-araw. Siguro yung tingin ng society sa mga dark na singit. Yun ata yung ibig sabihin. Okay, sorry. so, Mm. if we see it na The dark, baka we may tend something to na. whiten it with Many products. And then sometimes, Dun yung mayaman ang mga yung whitening cause products. Para maging dark yung singit. So, it's better to always think na it's normal. Naku, nanginginig na yung mga kebelo, nanginginig na yung mga whitening products na sobrang mamahal, na di gumagana, o sobrang diluted na yung mga solutions na meron sila. Akin false. Pag maitim ka, usually commonly maitim, mas maitim agad yung skin mo compared to people na who's typically more whiter. So yun na, I think it's genetically because like most people who have darker skin usually have darker crotch. And Weird most people question with for lighter me. skin has lighter crotch. Hindi nagsusuot ng underwear ang mga babae para makaiwas sa maitim na singit. Babae lang makakasagot yun. Meron sila din. Ano yun? Baka ano yun sa mga babae? Yeah, We don't know. Baka lumaki yung mga babae na gano'n. yes, it's part. Yeah. So, tingin nyo lang, like, so tingin nyo lang, ano yung opinion nyo lang. Ganito, pwede ka rin magkaroon ng walang opinion. Nakikita ko to palagi sa mga nag-viral sa social media, yung mga gumagawa ng mga opinions about stuff sa online. I mean, yung mga nakukuha nila mga random na tao sa internet. Tapos tatanungin sila na isang question na sobrang controversial. Madadali sila kahit anong sabihin nila. Pwede kang hindi magkaroon ng opinion sa isang bagay. Okay lang yun. Pwedeng hindi ka pa educated na para sagutin yun. Or wala ka pang conviction dun sa mga nakuha mo or dun sa sarili mo para sagutin yun. Okay lang din yun. Okay? Huwag nyo i-pressure sarili nyo. Alamin agad ang lahat. Kasi nagiging masyadong virtue signaling na rin siya. Masyado nang naghahabol ang tao na, ate ko sabihin mo yan kasi alam ko ito dapat lang ang tamang sagot. Kailangan maintindihan mo siya. Hindi yung susunod ka lang kasi ito yung sinasabi ng lahat. Intindihin mo muna kung bakit ito ang iniisip ng lahat sa isang bagay. Kung gumagana sa'yo, if the logic checks out, kung nagtingin ka naman enough dun sa topic na ito, then go. Kung meron ka na form na isang opinion sa isang bagay. Pero kung hindi pa, hold off mo lang. Hindi nakakabawas yun ng pagkababae o pagkalalaki na di mo alam. Take your time. Diyan lagi nadadali yung mga opinion na minadali eh. For me, kung kaya naman mag-commando, why not? Diba? If confident yung girlies na mag-commando and okay lang sa kanya to prevent yung pag-itim ng singit niya. Kaitim ba ng... Wait nga. Yes, wearing panties can contribute to darker skin, especially if they're tight or made of synthetic fiber that cause friction, irritation, and moisture build up. Okay. So, nung nagbe-brief ba ako? Oh my God, bro. Oh, hell no. Ano sa puti naman siya ngayon? Baka genetic lottery lang. Round 5. Closing mic drop. The mechanic is a 30-second rant per team. What people need to stop doing when it comes to dark singit. So for us, based with all your answers, kami siguro yung pinaka-first time namin is like, Technically, itong question na to is para talaga sa girls eh. Sa kanila, itong topic na ito eh, na ito ang tingin sa amin, bakit ganon? Ganon siya. Diba? So medyo maano talaga yung sarili namin. Hindi na talaga maiwasan yung ganung mag-uugali ng isa. Pwede naman, mapalalaki man yan na babae, pwede mong iwasan ang isang. You can try. Ganito, huwag nyo i-guilt trip sarili nyo kung may mga mali kayong take isang bagay. Pwede kayong mag-change. You can try. Pwede mong dahan-dahanin. Kasi hindi naman to parang sa mga lalaki. I think society parang nagbibigay ng ganito, tingin mo dapat sa isang bagay. Ito dapat tingin mo sa height ng isang lalaki. Ito dapat tingin mo sa singit ng isang babae. So, hindi siya masyado sa gender.
feeling ko more sa society na kilalakihan mo. Ngayon, nag-change din yan in time. Mas ngayon, mas opinionated na ang tao, mas open na information para sa lahat. Pwede natin dahan-dahanin tanggalin yan para habang tumatagal ay mawawala na itong mga olden takes. Itong mga sinaunang panahon pa na mga tingin natin sa kulay, sa gender, sa wage gap, kung ano pa, equality, gender equality. Pero ano pa naman itong malalim na usapin yan, hindi enough dito ang isang video para pag-usapan lahat yan. Yung, kasi meron din mga conservatives, meron pa yung mas liberal, di ba? Meron talagang clashing of opinions. Normal lang to. Hindi kailangan kunin lahat ng mga conservative takes ang liberal. Hindi kailangan kunin lahat ng mga liberal takes ang conservative. Pwede kang magkaroon ng perfect o hybrid na gusto mo sa iyong sariling worldview. Kasi may sarili kayo mga gusto. Hindi naman tayo kailangan maging pare-parehong isang blob hive mindset na ito lang ang iisipin natin. Pero yun nga, kung nababack naman ng better opinions, better science na, example bakit ka merong ganitong thinking sa mga dark skin? Anong meron? Saan ang galing to? Sabi ng lola ko, sabi ng nanay ko, ba't ba itim? So, dadala mo siya. So, example lang yun. Imposible ba maging racist ka lang nang walang outside factors eh? Okay rin ang dalawang bata pag lumaki yan nang wala outside factor, tapos magkaiba sila, siguro isa maputi, isa maitim, o isa ganito, wala silang mapapansin na kakaiba sa isa't isa, wala silang magiging opinion sa isa't isa. Kasi wala silang naririnig sa iba. Kasi yun nga, pag pinanganak kasi, hindi ka naman nasa isang bubble, marami ka nakikita sa feed, marami nakikita opinion, marami ka nakakasalamuha, at nagkakaroon ka tayo ng iba't ibang opinion sa iba't ibang bagay. Nagiging honed in sa isang controversial opinion pag merong controversial take. Example ito yung pag maitim ang singit, ang tingin ng tao sa kanya ay marumi siya. Lalaki, di ba pre? Yun Okay, naghanap pa upo siya, binatak mo pa talaga. Society nga, general perception. Kaya na, kakasabi ko lang, society. Pagka may maitim na singit, yung mga girlies, medyo turn off. Pero, my key takeaway nga from talking to you girls is that natuto naman. And kayang-kayang i-improve yung gusto nila, pero nothing wrong with having dark crotch. So, ayun. Or get dark places. Okay lang. Yun nga, sabi ko, paano kung maitim ka, saan mo hanapin yung dark place mo? Go girls! Ayan, so napanood natin yan, nakita ko rin bakit nag-viral to. Sana yung dalawang ito ay parang sila yung nasa chopping board nung nire, parang alam mo na ito ang mangyayari pag ito ang mga opinion nyo tungkol dito. Kasi it's a very sensitive topic, pero okay lang na pag-usapan ito. Syempre ako may mga sarili akong biases, meron ako mga sarili kong take sa mga ganyan. Pero ang general ko kasi laging mindset is maging open-minded na pwedeng dahan-dahan maayos mo or mas mabuksan pa ang isip mo kung bakit ganito ang tingin mo sa isang bagay. Kung ganito ka nag-start, okay lang yun. Pwede ka magkaroon ng ganong feeling na shit, ganito pala isip ko dati. Pwede yun, lalo na pag narinig mo sa iba o nasabihan ka, bakit ganito ang take mo pag sa ganitong ba? Kasi narinig ko sa mga tropa, ganun sila lahat. So, pwede kang matuto. Kung ba, oo nga, parang walang pundasyon tong opinion ko dito kung bakit ganito ang naiisip ko. So, sabi ko kanina, ito ay mas honed in. Well, okay lang, si Miss Gazette nga ang pangalan ng YouTube channel. So, isa sa topic na mas para sa mga babae. Mas magbe-make sense kung bakit nila ito dinedefend para sa kabilang gender. Tulad ng kwento kanina, pag naman sa height, ito rin ay. So, parang maganda rin siyang parang content loop. Nagawa din sila ng para naman sa lalaki. I'm sure maganda to kasi na-showcase nila itong ganitong klaseng pag-iisip pagdating sa mga hyperpigmentation, mga discoloration na meron sa skin, kung ano man meron sila na nakaka-apekto sa kanilang confidence, sa kanilang mga insecurities, and dapat matuto rin tayo. So, ako ulit si Paul Lol, lagi niyong paborito mo kang singit, Paul Singit na mamaalam.